Yeah, what's up? Ayan. Andito naman si Alfie Lagalaga. Ayan. Nakasakay ako sa kulong ko ng attacking driver, si Paring Jensi. Alright. Tignan po natin yung ilog, ay yung tubig sa ilog. Pagkatapos makalipas ng 3 araw na pag-uulan o 1 linggo ba? 1 linggo siyang nag-uulan. Ayan. At wala na yung bagyo at alam ko may kasunod na naman. So, bukas daw papasok, sabi niya, sana nagkamali na lang si Boss Tani. Gago! Si Kuya Tani, ha? Ayan. So, tingnan niyo po yung ilog, gaano karami tubig, oh. Buti uminto na po yung ulan. At sana wala ng bagyo, pero makulimlim pa rin, oh. 2 araw ng ganyan yan. Tingnan niyo po, gaano karami yung tubig sa ilog. Angin, oh. Yun, oh! Damn! Grabe, no? Oh my God! Oh, no! So, yung pag nagkabagyo pa, ewan ko na lang. Pero, tumatagos na yung ano. Pag nagkabagyo pa, hindi ko na alam. Babaha na talaga yung Arayan. Kawawa na talaga kami. Wala na po ng bagyo papasok, ha? Pag muna dito, may iba na lang muna. Grabe, no? Ito po yung Arayan, Pampanga. Ayan ang mundo ko. Hindi nakikita. Makulimlim pa eh. So yun siguro, kahit na wala na yung bagyo, may pag-uulan pang mangyayari. Baliw ka yata eh. Pero ayun, nakabuta ako. Bang baha po sa amin. So nandito tayo sa Barangay Kamba. Ayan. Papunta sa Lagustin Norte. Ayan. Tsaka siyempre kasama si Paring Jun. Napasok po kami dito sa Lagustin. Sa Lagustin Norte, sa looban. Traffic po dun eh. Ayan o. So ayun o, dami. Ang ganda nila, no? Gago! So yun, mamaya lang. Nauwi na kami. So yun, no? Nandito na kami sa Paralaya. Ayan, ito si Dr. Rivera. Kung may nakangati kayo, nakangati sa balat na yan. Kita nyo yan. At syempre yung kabigting. Halo-halo. Gabi sa halo-halo yan. Si kabigting. Grabe. Pwede na! May pastilya. At syempre ito yung aming simbahan din sa Arayan. Oh my God! Wow! Ayan. O, diba? Ito yung plaza. Arayan. Glorieta. Yeah. Hello, grabe, no? Ayan. Yung pinakamasarap na magluto ng bibingka. Yun. So, ito, papunta kami sa palengke. Supermarket. 588. Ito yung dalawang maganda kanina, oh. Pero, Pati nga bulag, pinagsasamantalahan mo eh. nasa likod na yan, loading. Hey, what's up, gang? Damn! Yeah, gang, yo. Yun. So, yun. Andito na kami sa family ang bayan ng Arayan. Ayun na siya, oh. Yan, oh. Yun, oh. Yun, oh. Arayan. Wow naman! Wow! Wow! Family ang bayan ng Arayan. So, ayan siya. Ayan po yung palengke namin, ha. Baka maligaw pa kayo. Ayan na. Ayan, oh. Arayan Public Market. Yeah. At syempre, papakilala ko sa inyo, papakita ko sa inyo si Bay, yung pinakaunang-unang nagtinda ng mamili, si Bay. You know? Si Bay.
Bay, oh. Ayun, oh. Ayun si Bay, oh. Yun, si Bay. Wala kaming pakialam! Biljeda! So, ayun mga lodi. Ayun mga bossing, ha. Mamaya na lang. Malapit na rin kami. Pauwi na. Yeah, you know. Thank you. Ayun, oh. Dito na kami sa kanto. Sa kanto. Ayan, sa kanto. Webcam yan. Ito po. At syempre, meron din yung, ano, GG7 Hotel. Ayan, sa mga dayo na padaan kayo dito, magpahinga muna kayo dito sa GG7 Hotel. Grabe ang kanto namin. Hey, what's up? What's up? Yun mga tropa. Mga tropa ko yan, dati ako namamasada eh. Oh, ayan ang kanto namin, oh. Yun. Baka maligaw pa kayo ha, dito lang ako matatagpuan, dito sa kanto. Di totoo yan. Bola lang yan. Pero, pag tanong nyo ako dito, kilalang kilala si Boss Alvin. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Yeah. Ano, siyempre papasok ka dyan. Ayan, papasok kayo dyan. Yan, dyan ang bahay ko. Ano, yan, dyan kami nakatira. So, yan, hindi na kayo maliligaw. Dito nyo matatagpo si Boss Alvin, dito sa Barrio Kakutod, Murok 3. Ano, so medyo wala nang baha sa amin. Wala na. Grabe. Grabe. Kahapon lang pasuhod dyan. Sana wala nang bagyong darating ha. Dapat talaga. Para naman maayos. Ano. Sige na. Punta ka na. So, shoutouts kay pare Mike De Gia. So, ayan o, wala nang baha. Grabe, kahapon hanggang tuhod dyan. Hanggang lampas ng tuhod. So, ngayon wala na, konti na lang. Oh. Grabe. Nakakapag-motor na. Hindi pwede pumasok yung motor dito kahapon sa pangalawang araw. Kasi mamamatayan sila. Gago! Dadakit na yung gastos. So ayan, malapit na kami parang Jesse. Ito na nga. Ayan yung bahay namin. Medyo tubig pa, no? Ito yung garments. Ayan. Ayan, garments Boss Kate. JKF. At syempre, ayan. Ang bahay ni Boss Kate. Ayan, yung malaki na yan. Yung makikita yung malaki na yan. At syempre, dyan lang kami sa bahay ng mahirap. Alright. So nandito na kami. Them